These are common household blades. At kakalat na ito sa amin daw na kung saan sana nakaabot ng produktong ito. Hello there mga kaibigan ko mahilig sa patalim, mga mahilig sa matutulis at matatalas na mga bagay. Ngayon po ay binabaybay natin ang MacArthur Highway dito sa Davao City going south. I'm on my way to Turil. Actually, nasa Turil na tayo, Davao City. Ito yung main intersection ng Turil. Dito tayo ngayon dahil pupuntahan ko yung suki kong Pandayan. This is where I have my blades forged. As you've all known, gumagawa din tayo ng mga blades. Kaso lang, hindi ko na kaya. I mean, wala na akong oras para sa pag-forge mismo. So, I have a smith, blacksmith shop here na suki natin kung saan natin pinapa-forma yung mga blades natin. So, sa mga taga Davao City, pay attention kasi may mga needs din tayo. Mga blade needs para sa household, for your outdoor activities. And this is one good source para sa mga needs natin, mga blade needs natin. So ang location niya is nasa along the highway lang, unahan ng konti ng MCOR Appliance Center. And actually malapit na siya sa Gaisano Mall, Turil. So yan, we're gonna be parking na lang in a while. Hanap tayo ng space dito. Oops, may nakaparada. So, dito na lang tayo. Buntutan natin itong tricycle. Ayan siya. Maliit na shop lang ni Escolas. Escolas Pandayan. Here we are. So, yan ang logo nila. May sticker yung mga products nila. At napansin ko, nung umuwi ako sa Cotabato, sa palengke, naglibot-libot ako, meron ng mga nakarating na doon yung mga products nila. Ang Pandayan ni Mata ay matagal na sa Turil. Ilang generations na rin ito, no? Actually, ang original talaga nito ay itong si, ayan, may mga pictures pa ng mga sinaunang, yung tatay nila. And his name is Nicolas Mata. That's why Escolas, kasi Colas Mata. Actually, dalawa itong Colas Mata na Pandayan dito sa Turil . So, dito ko pinapagawa yung raw blades ko. Nakita nyo naman, napakarami ng patterns na naibigay ko dito. Ayan, meron na naman ako ipapagawa, butcher's knife. So, yan, pag may gusto ko ipagawa, ipapahalukay ko na naman itong kung saan dun sa mga patterns na naibigay ko. Ayan, nandiyan sila. Ito si Ate Daisy, anak talaga ito ni Nicolas Mata. Original na blacks, may-ari ng blacksmith shop na ito. So, halika, pasukin natin yung workshop area. Ito yung Pandayan na talaga kung saan nila ginagawa yung mga blades and other products nila. So, ito si Parikoyo. Ano bang ginagawa nito? Ayan, is that, ito yung grinding area nila. Almost finished products. Ano ba ito? Colonial. Tawag nila dyan is colonial. Parang chef knife na medyo malaki. Very versatile and very utilitarian blade. Ito naman si Kuya. Nag-grind ng blade sa grinder niya para maabot yung desired thickness at mapakinis yung surface ng blade. So, itong ginagawa ni Kuya dito ay mga lagaraw. It's amazing kasi nakakarating na sa Bukidnon, Cotabato at iba pang mga parte ng Mindanao yung mga produkto nila. So, ayan. Suot na nila yung mga souvenir t-shirts na pinamagay ko. Yung nasa pinakakanan ay si JJ. Siya yung panday ko. At, yun. I appreciate dahil napakagaling ng mamang ito, bata pa na panday pero napaka proficient. Ito isa sa mga pinatrabaho ko sa kanya, yung tomahawk
ng terminal list. Ayan ang forma niya. Kung kuha, di ba? So yun, ito ang mga ilan sa mga nagawa nilang blades para sa akin. As you can see, medyo rough pa siya, no? Dahil wala naman silang ano eh, kagamitan pang refined na finish ng mga blades nila. So more or less ganyan. Nakukuha natin ay wala pang handle scales. Ako na ang gumagawa. Meron na tayong konting ano eh, munting shop dito. Makeshift shop lang natin. At ayun, ako na ang naglalagay ng mga handles. Mga choices of woods tayo dito. So after a few days, I will turn these raw blades into some nice work of arts like this. Itong mga ito na pino na natin, nalagyan ng handle, napagawa ng sheath, and depende na lang if I wanted to keep it for my collection or ibebenta. So I think that's about it. Isang magandang araw sa inyo mula dito sa Davao City. Stay safe, everyone. Stay sharp.